Hello guys, takbo muna tayo dun sa T-Plex. Kukuha muna tayo ng RFID. Takbo muna tayo. So guys, nasa Santa Rita banda na tayo. So malayo-layo pa yung biyahe natin, kaya samahan nyo na lang ako. So nandito na tayo sa viaduct. Medyo matraffic kasi may maintenance silang ginagawa. So counterflow yung southbound. 2 lanes lang ang northbound. At I think ano na to mga 3 buwan or 4 na buwan ang ginagawa to. Maintenance dun sa viaduct. So ito pala yung isa sa nagpapabagal, yung naglalagay ng barrier. Kaya naging 1 lane na lang dito. So hopefully paglagpas nito magiging mabilis na. Ayan. Naglalagay ng tubig sa barrier at the same time parang naglalatag din sila ng barrier kasi doon sa unahan yata parang cones pa lang nakalagay. Ayan nga. Lalagay sila ng barrier dahil cones pa lang yun nandun sa harapan. So mas safe yung barrier. Though ito na, lumog-luwag na. Siguro mabilis-bilis na to. Ano lang, na-traffic lang tayo ng konti, mga 5-8 minutes lang. Binagal natin at mabilis na ulit. Itong takbo natin ngayon 80 km/h, mabilis na yan para dito sa viaduct. Okay, mamaya ulit guys. So mukhang part nga siya ng Concepcion. Sige, mag drive through muna tayo para may masmasan tayo at makapagbawas na rin. Kaya masarap i-merienda. Kailangan mag-merienda na rin ako kasi di ko alam kung gaano kahaba yung pila dun. So noon time na kailangan na ready tayo kung mahaba man yung pila. Drive through muna tayo. muna tayo. Parang mas madali dito eh.
few moments later. Tara na, biyahe na muna tayo at matagal-tagal pa ulit tayo. Actually yung ang aking schedule is 9 o'clock AM. Kaya lang medyo yacht po tayo dahil nanggaling po tayo sa ating binabantayan sa QC. So I think tatanggapin naman tayo kahit late basta naka-appointment tayo. So bakit nga ba dito pa ako nagpa-appointment? Unang-una dahil wala nang slot sa ibang lugar, pagaya ng sa South, ang pinaka malapit nilang schedule is I think the next 2 weeks. Dito sa North meron naman pag malapit sa Manila merong the next 10 days o the next 8 days meron. At habang lumalayo lumalapit din ang schedule, pero syempre malayo na. Naisip ko pagka hinintay ko pa yung South or baka dagsa na rin yung tao. Actually ngayon dagsa na nga rin since bago yung ating sasakyan. Wala, ang isa ko sasakyan meron na complete na yon. So ito na lang ang pinaproblema ko. Nag-decide na ako kahit malayo, ganun din naman kung sa South tayo, sasagupain ko pa yung traffic ng Metro Manila dahil ngayon bumabiyahe ako ng EDSA medyo masikip na talaga. Back to normal na actually ang traffic, back to new normal ang traffic. So nag-decide ako na dito na lang sa North kahit pa paano. Dire-diretso biyahe, yun lang, malayo at medyo magastos sa gas at sa toll fee. So okay na rin. Isa pa under ano ba tawag doon, break-in pa itong aking sasakyan. So okay na rin at mabe-break-in ko na siya. Nasa 645 km pa lang ang takbo. So baka pagbalik natin almost 1,000 yan. Okay, sige guys, takbo muna ulit tayo ng isang mabilis na takbo at see you dun sa siguro T-Flex na. Okay, exit na tayo sa Victoria, no? Iikot lang tayo para magpakabit din sa may boot. Hindi ko lang sure kung ito nga yun. Busit. Sige, titingnan natin. Okay, sana dito nga yun. Victoria exit din nakalagay tingnan natin sa may boot, unang exit siya ng T-Flex installation and loading lane. Okay, dito tayo sa installation and loading lane. Na sir? 2,000. Sir, may tissue ka sir? Tissue. Ito may tissue si Macdo.
pagbalik pwede nyo na gamitin. Sige. Exit nyo cash, tapos pagbalik pwede. Alam nyo na ba? Hindi ko na Okay na, okay. Meron ako sa isa. Ayun pa enter ko. Baka kasi malito dun sa isang cash. Okay. Sir, ticket no? Nandyan. Thank you. Ano ba? Okay na ako. Yes sir, salamat. Sir, patingin nyo yung ticket sir. Okay. So, okay na guys. Mabilis lang. At wala namang ibang nagpapa-install. So, ano lang pala. Hindi ko kasi chinek kanina to eh. Unang exit siya from T-Plex. Pagpasok mo ng T-Plex, unang exit siya. Exit. So, yun. Mabilis lang ang pagkakabit. Nagpa-load na tayo. At 1 hour pa naman magagamit yan. So magka-pass muna tayo. So success. Ano oras ba? Kung umalis tayo ng ng 9:40. So 1 hour and 40 minutes nandito na tayo sa Victoria. At uuwi na rin kagad tayo. So okay. Ayos na. Pwede. Kaysa naman doon sa south. Malamang kung sa south tayo ngayon, hindi pa tayo nakarating doon sa kung saan man tayo naka online or naka-register. Okay?